Yun, magandang araw sa inyo. Ah, Maligayang pagbalik sa aking YouTube channel. Bali sa araw na ito ay ipapakita ko lang kung paano ko tanggalin ang CDI dito sa distributor. Meron kasi akong ginawang video tungkol dun sa distributor na pinalitan ko ng CDI at nakita ng ating subscriber at nagtanong siya. At shout out nga pala sa iyo, GR Dahalos, kung di ko nagkakamali. Salamat sa suporta mo. At hindi lang ikaw, kung hindi lang ikaw, lahat lang nakasubscribe sa aking YouTube channel at nanonood sa aking mga video. At ulitin ko, aking ipagpauna na hindi ako expert sa mga sasakyan at hindi rin ako mekaniko. Yung mga ginawa ko tungkol sa sasakyan ay sariling aking sasakyan yon. Kaya hindi ako mabahala. At kayo, kung mahilig kayong mag-DIY at mayroon kayong mga problema sa sasakyan, subukan nyo lang, baka kasi magawa nyo. At mag-search lang kayo sa YouTube, marami nag-a-upload dyan ng mga YouTubers tungkol sa mga sasakyan. Baka kasi makakatulong. Kasi baka kung magawa nyo kasi ng paraan at maayos, ay na makakasave kayo, natututo pa kayo. Yan. So ipapakita ko lang kung paano tatanggalin itong CDI ng distributor ng F6A Multicab. So yan na siya. Bali, yan. Kung kung napansin nyo, kung nakakabit siya sa engine ay parang nakaganyan yung purman niya at mayroong nut dito. Yan. Siyempre, pangunahin yung tanggalin siyempre dito sa nut para mahugot siya. Yan. Tatanggalin nyo ito sa nut para counterclockwise yung tanggal niya. Yan. Pag natanggal na, hugutin nyo at ito. At kung hindi nyo kabisado yung mga high tension wire, yung papunta doon sa spark plug, kung hindi ko nagkamali, ito yung number 1 ata. 1 at saka itong number 3 at number 2. Yan, tatatandaan nyo nang sa paghugot nyo. Kung alin, baka kasi magkabaliktad yung number 1 papunta nyo dito, o number 2 papunta nyo dyan, number 3. Tatandaan nyo lang bago nyo hugutin. Kung maaari, lagyan nyo ng tagging o kaya susulatan nyo kung anong isulat nyo para madali nyong maibalik yung high tension wire niyan. At saka yung purma niya, ayan, nakaganyan. Ayan. Ito. Parang nagkatapat sila sa nakaganyan. Mula dito sa diaphragm, ito yung guide. So, ayan, tanggal yan. Ulitin ko, yung high tension wire na binunot nyo dito, tatandaan nyo baka kasi pagbalik nyo mabaliktad. At saka pagtanggal nyo dito sa distributor, kung maaari, wag nyo munang i-start yung sasakyan. Kasi pag ma-start nyo kasi yung sasakyan at nabunot nyo na ito, magbago kasi yung pag salpak nyo na iba kasi umikot, sabay kasi ito sa pag-ikot parang naka ito sa camshaft Yan. Paghugot nyo ng ito distributor, kung maaari, wag nyo munang i-start yung sasakyan kasi mag-iiba yung hindi ko lang sure, baka kasi lalo kayong mahirapan na maibalik ito kapag naiba yung ikot dun sa timing belt. Yan. Yan. Ito, tanggalin nyo. Yan, may guide naman dyan. Ito guide yan. Para, yan. Guide yan dito. Yan. Ito, tanggalin nyo ito. Yan. Yan. Ayan, saka ito na yung CDI. Kung maaari, picturean nyo para sa pagbalik nyo, hindi mabaliktad. Yan. Mayroong dalawang wire sa dito. Mayroong din dalawang wire dyan. At ito. Yan, may malaki ito, dalawa. Yan, natanggalin natin. Yan. Kaya ko kasi sinubukan na CDI lang yung pinalitan ko kasi nakita ko kasi ito yan. Yan, napansin nyo ba? Pero mayroong nabiyak. Yan, nabiyak siya kaya
sinubukan ko. Kaya yun na talagang nakuha ko talaga na ito yung problema yung CDI, kasi simula kasi yung napalitan ko ng CDI, hindi na kasi nagloko. Yung dati na pag madaling araw ang hirap andarin, simula ng palitan ko ng CDI, madali na siyang pandarin kahit madaling araw, kahit malamig yung panahon. Yan. Ulitin ko, itong wire ay hindi pwede magkabaliktad. Kung maaari, picturean nyo. Yan. Ito lang siya yan. Ito yung malaking wire sa gilid. At pag kung mag-search kayo sa mga online na CDI, ito yung isi-search nyo yan. Yan o, may number G153-780, yan, Mitsubishi. At kung para madali may-search ay i-indicate nyo lang yung F6A na multicab, yan. Para madaling ma-determine ang kanya sa pag-search, yan. O halimbawa, nakapalit na kayo ng bago, ganyan din yung pagpalit, yan, ganyan. Yan, ganyan. Tapos unahin niyo itong malaki. Kung anong huli yung tinanggal, ito iyon ang uuna niyo ibabalik. Dali. Ulitin ko, pag tanggal ng distributor, wag mo nang i-start yung sasakyan. Yan. Mag-iba kasi yung ikot doon sa timing belt eh. Kasi nasa timing pa kung pagka mag-iba yung timing ba, hindi lang ako sure. Yan, ganyan lang yan. Yan. Ito naman, yun. Yan. Tapos higpitan nyo lang dito. Tapos sa pagbalik nyo ng ganito, kasi halimbawa na kung ito yung ikot niya, halimbawa nakaganyan na, hindi nakalimutan nyo na kung anong forma niya. Basta ang importante dun sa camshaft ay hindi nagbago. Yan, wag nyo lang i-start pag hugot nyo ito sa distributor. Ang gagawin nyo lang ay halimbawa, di ba ito yung number 1, siguraduhin nyo lang na ito paghugot, halimbawa nakaganyan siya, ibabalik nyo, subukan lang natin. Try lang natin ha, so kung paano ibalik na nasa timing pa rin yun. Sorry. Ito yung kanya, ito yung guide. Nakaganyan siya, yan. Tingnan natin. Itong dulo niya, itong dulo niya dapat nakaganyan siya sa number 1. Number 1. Itong dulo niya dapat naka-point siya dito. Yan.
Yan. Tingnan natin kung nasa timing pa sa ilalim. Yun. Yun ang sinasabi ko yan. Kung napapansin nyo, ang dulo nito, yan o. Diba naka-triangle siya? Nakikita nyo, naka-triangle siya, nakaganyan. Naka-triangle. Itong dulo ng triangle, dapat, yan, nakasintro talaga siya yan sa magnet, yan. Kung napapansin nyo, yan o. Yan o, mayroong magnet, yan na. Kita nyo ba? Yan, mayroong magnet, yan, ito. Dapat nakaganyan siya, yan. Dapat nakaganyan siya. Para niya. Tapos, dapat kasi pag yan, kapag hindi kasi hindi kasi salpak. Yan. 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 Tapos balik nyo. Halimbawa, yan. Yan. So, yan, tamang-tama. Halimbawa, ito, yan. So, pagsalpak nyo ngayon, hahanapin nyo lang, i-ganon-ganon nyo. Sa pagsalpak, yan, ikot-ikot, yan. Ikot-ikot nyo. Yan. So, yun lang. Tapos ganyan. So, ganyan. Pwede na yung isalpak. Kaya ko lang pinakita sa kanyo. Kaya ko lang pinakita sa inyo yung kanina. Yan, ito. Kasi yan. Kaya pinakita ko sa inyo kanina itong kanina, yan. Yan. Ito kasing dulo niya, yan. Ito kasing dulo yan. Kahit saan siya naka-point sa number 3 ba or number 2, number 3 or number 1. Yan, kahit saan siya naka-point, niya kaganyan. Dapat kasi kahit saan siya naka-point at ito yung itong dulo din niya kahit saan to, kung halimbawa naka-point kayo sa number 3 at itong dulo niya ay tatama talaga diyan sa magnet, yan. Nakaganyan siya. Yan. Nakatama siya palagi. Halimbawa naka-point kayo sa number 2, yan, nakatama din siya. Number 3, yan, nakatama. Kasi pag hindi kasi nakatama, yan, ibig sabihin ay hindi naka-timing yung timing belt. Yan. Ayan, may problema doon sa timing belt, doon sa camshaft. Ayan, hindi naka-timing pag nakaganyan. Ayan. Hindi siya nakakanto, yan. Yan. Pag kung maaari, pag salpak nyo ganyan, sisilipin nyo. Ayan. Sisilipin nyo sa ilalim kung halimbawa, ganun. Halimbawa, nag-arrow siya sa number 3. Example lang. Ito, medyo nakakalito ito kapag first time natin gagawin Yan, halimbawa. Yan, i-point natin sa number 3. Yan. I-point natin sa number 3. Yan, i-point natin sa number 3. Halimbawa lang, number 3. Ito ba yun? Point sa number 3. Yan, number 3. Number 3. Dapat kung tingnan natin sa ilalim, dapat yung arrow sa naka-point din. Yun. Ito hindi yata naka-point sa number 3. Na ganyan lang. Para mas makita. Yan. Tingnan natin. Mahirap kasi pag
na hindi makita yan. Saan ba yun? Ay, malayo pala. Ito. Yan. Pugutin natin. Yun, yan, tama. Tama siya. Yan, medyo nakuha lang na nahabi ko dito sa ilalim. Pero tama siya. Yan, tama. So yun lang ang madali nating ma-determine na nasa tamang timing yung kuan natin, yung timing belt. Kasi madali natin pag ano na kasi. Yan. Madali na kasi mahabi kasi hinawakan natin. Pero pag nakasaksak na ito sa head, hindi na to madaling maikot. Hindi na to madaling maikot. So yun lang. Bali ang main purpose ko talaga na kung paano tinanggal ko yung CDI. Yung sa pag-timing ay parang sinama ko na lang. Pero maraming nag-upload diyan sa YouTube kung paano mag-timing. Kaya yung iba pag nag-start ganun-ganun nila Kung napapansin nyo ba yung mga mekaniko, iikot-ikot nilang distributor kasi hinahanap kasi nila dito na matama yung yung timing. Yan. Kaya ganun-ganun lang. Yeah. So yun lang masishare ko tungkol sa mga distributor. Sana may natutunan kayo sa video na to at huwag kalimutang mag-subscribe. Bye bye.